Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Ito ngayon yung re-review namin yung video na nagawa ko na paano namin pinapreserve yung saging na ginagamit namin. So, bumibili kasi kami bulk na saging lagi. Tapos, may natanong paano namin pinapreserve yung saging na bulk na binibili namin kasi sobrang dami nga. Ngayon, inisip namin, so gagawa namin ng video para makita nyo naman kung paano namin siya pinapreserve. Tapos kung gano'n rin siya katagal. Ganun lang naman. So, let's watch this. Ay, mahal. Saan ako galing? Ay. Saan ka galing? Palengke. Ito, 11 kilos na saging. Worth mo, kano? Ito ay 1 kilo mo kano? 270 pesos. 11 kilos. Grabe. Paano natin kinukonsum tong 11 kilos na saging? Paano ito matagal? Ngayon, umpisa na natin paano natin preserve yung saging. Hinanda ko na yung mga gagamitin. Ito, chilo, sangkalan, tubig na may suka, tapos yung 11 kilos na saging. Yan, 11 kilos na saging, tubig na may suka. Suka na ginagawa namin, marca piña. Marca piña, baka naman. Pagkatapos hatiin, ilalagay na natin siya sa freezer para ma-preserve siya ng mas matagal. Tapos bilangin natin kung ilang araw bago siya para magraratin. Baka ubos na to, hindi pa to naayos eh. Ay nagraratin. More or less, ganito karami, 2 to 3 weeks bago maubos. Araw-araw kasi kami nag-smoothies even Sunday. Mga kawak, no, bali meron, no. Ito. Freezer na siya. Ito, more than a week old na to. Hindi pa siya nagdidilaw. Sa ganung proseso lang para tumagal yung lifespan ng mga prutas namin dito sa bahay. Kasi pinoprogen namin eh. Yun na nga, na-review na natin, nakita natin paano ko ginagawa talaga. Bale yung sa banana preservation, nakita nyo yung mixture niya, diba? With water with vinegar para ma-preserve natin yung bananas. Ini-slice, tas parang 3 minutes, pwede na. Then hanguin, tas i-freeze na yun after na. Pag na-drain na. So, yun lang. Wak family. Okay. Live, love, love life. And pure happiness.